ng Congress, by that time, we are already implementing the extension of the ECQ. ECQ pata ang Metro Manila kung nasaan ang Kongreso, magkakaroon po sila uli ng virtual session sa mababang kapulungan. How about other sources of fund po? Are we looking at realigning confidential funds or intelligence funds na hawak po ng Office of the President to be used for the COVID response? Ito po kasi ang problema at ito yung sabi ng presidente, no? At nagagaling nga siya dun sa isang kritiko na ang laki daw ng intelligence funds. Pero ang katunayan po niyan, maski may budget for intelligence funds, wala namang koleksyon. Yung budget natin ay para sa taong 2020. Marso pa lang, nagkaroon na tayo ng COVID ECQ, no? At napakalaki na nung ating shortfall sa ating koleksyon sa buwis. Saan ba ho tayo kumukuha ng pondo para pondohan ng pangtao ng budget? Sa buwis, sa customs at ibang kita na galing sa mga GOCC at iba pang kita ng gobyerno. No? So bagamat merong budget na malaki siguro na nakasulat dyan for intelligence funds, ang punto nga nasa ng pera para gastusin. Kaya nga po yung sinasabing intelligence funds, hindi po yan magagamit kung wala rin pera ang kaban ng bayan. No? So yan lang po ang paglilinaw. Kaya nga po ang nasabi kahapon, no, ni Secretary Dominguez, meron pa naman tayong sapat na pera sa ngayon, no? Pero kinakailangan talaga magkaroon ng forward planning dahil hindi natin alam kung hanggang kailan itong problema ng COVID-19. Hanggang walang bakuna, hanggang walang sakit, may problema pa rin tayo at kinakailangan paghandaan. How about po yung pondo natin for build? Kasi di ba po sa general community quarantine, allowed na po yung some infrastructure projects. So hindi po ba gagalawin ang build funds for COVID response? Well, sa ngayon po, yung build funds natin, kinakailangan magastos pa rin po yan sa build dahil kahit anong mangyari, kinakailangan i-stimulate natin yung economy. No? Ito yung isang pamamaraan para mabalik ang buhay sa ating ekonomiya. No? Pero ganun pa man, no? Depende nga kung anong mangyayari dito sa COVID-19, kung gano'ng katagal ang bakuna ang darating at ang gamot na darating, kung gano'ng karami magkakasakit. Sabi naman ng Presidente, as we go through this COVID-19 crisis, we will be flexible. No? Kung kinakailangan itigil ang ilang infrastructure projects para ibigay na ayuda sa taong bayan, gagawin po niya yan. Okay po. Last na lang po from me kasi may mga areas po tayo na from enhanced community quarantine magiging general community quarantine. How are we preparing for yung sinasabi nga nilang second wave? Can I refer the question to Secretary Galvez, please? Nakita natin marami tayong experience sa second wave. Nakita natin noong dati maganda ang response ng Singapore and other countries. At yun nga, nagkaroon po ng tinatawag nating relapse. Ang ano natin po, yung sinasabi po ng WHO, dapat kung mayroon man tayong lifting from ECQ to GCQ, kailangan incremental, kailangan phased at saka yung tinatawag na gradual. So, ibig sabihin, yung mapapasa GCQ, kailangan mataas pa rin ang surveillance natin sa gagawin para at least magkaroon po tayo ng tinatawag na laging nandun po ang vigilance. And then, ang ano po natin, doon sa mag-GCQ, dapat i-implement po natin yung minimum health standard. Meaning, ayusin na po natin yung mga LGU sa regional at saka sa provincial, ayusin na po natin ang ating healthcare, ayusin na po natin ang mga ating testing capability, ayusin na rin po natin ang ating mga quarantine facilities. Ibig sabihin, dapat hindi po muna tayo mag-relax. Okay, back to Yusek Roque. Okay, Secretary, from Belia Cariaso ng Bandera, yun daw pong panawagan na palayain ang mga matatanda at may sakit na inmates dahil sa dami na po na natatamaan ng COVID-19. Ano daw po ang posisyon ng government dito? Yung mga pagpapalaya po ng mga convicted, no, sentensyadong mga preso, yan po ay governed by law. No? Meron po tayong batas na nagsasabi kung sino ang qualified for probation and parole. Ang pangako po natin, ang pangako po ni Secretary Maynard Guevara, pabibilisin mo niya po yung proseso nang sa ganun nga, lahat yung po pwede mag-qualify for probation and parole, mapalaya na nang sa ganun, ma-decongest ang ating mga jails dahil nga po dito sa banta ng COVID-19. Joseph Morong. Yes, sir. Good morning. Good afternoon to you and to the secretaries. My question is for you, Secretary. Ma'am, when we decided the way we decided yesterday, can we talk about the status of the health capacity of NCR? Because I went through some of your reports in April 21,
And that indicated mga 30% yung nagagamit doon sa mga allotment, for example, ICU beds, mga hospital beds for ordinary cases. When we decided the way we did yesterday, ano po yung status ng health capacity natin? Lacking ba talaga siya? Pag pinag-usapan natin ng National Capital Region, sir, makikita natin dun sa mga pag-aaral, makikita natin na yung use of intensive care units dito sa NCR, nandun na siya sa near nung maximum. Ibig sabihin, gamit na talaga. That's why ang ating risk assessment dito sa atin sa NCR, base sa ating case doubling time at saka base dun sa ating case critical care utilization rate, ay talagang nandun tayo sa red na part. Kasi dun pa lang makikita na natin na yung capacity ay medyo nearing na baka ma-overwhelm tayo pag dumating yung sitwasyon na nandyan na yung mga kaso na ini-estimate natin based on the estimates of our experts. So yun po, dun pa lang po nakita na natin, and it was really something that has pushed the Interagency Task Force to decide na ganito po yung rank ng NCR. All right. Ma'am, related question. We have at least maybe 3 weeks again before May 15. In this period po ba ay mai-improve natin itong situation ito such that we can maybe probably move to a GCQ from an ECQ, NCR? Well, that's the objective, no? Na tayo ay magkaroon ng sapat at handa na health system para sa kung ano man ang darating base sa mga estimasyon at mga modeling na ginagamit. We are already procuring specific equipments para mabigyan natin tugon ng mga pangangailangan ng ating mga pasilidad dito sa National Capital Region. We are trying to arrange our quadranting or the processes whereby patients can have their pathways para hindi napupuno ang isang ospital o ang mga pribadong ospital at ang mga gobyernong ospital ay hindi naman masyadong puno. So inaayos po natin lahat yan. Hindi tayo magpapatayo ng bagong ospital. Ang gagawin natin, iaayos natin ang proseso, maglalagay tayo ng mga dedicated rooms, dedicated wards para sa ating COVID, and also, importante rin, magde-dedicate din tayo para sa non-COVID. So we cannot build new structures, but we are going to have this rational processes para magkaroon tayo ng mas madami pa. Ma-free up natin yung iba para mas maging dedicated siya para sa COVID, especially for these critically ill patients. All right. Can I address my question, Secretary Roque, to Secretary Galvez or Yes, please. Secretary Anyo? Sirs, just to belabor the point and at the risk of sounding very obvious, yun pong nasa ECQ, status quo tayo. Yung ginagawa natin ngayon, maintain lang yan. Tama? Yes, that's correct. Tama yan. Yung ano yung ginagawa natin ngayon sa ECQ, dahil extended ang ECQ, the same setup ang ating pinapatupad. And then we will couple the ECQ with the massive and aggressive testing. Meron pa tayong tinatawag na 12,000 more or less mga suspected PUIs and PUMs. Yun ang ginagawa po namin ngayon. Nag-usap-usap na po kami nila dyan anyo ng MMDA, ng ating mga director ng DOH, and also yung mga LGUs, na yung lahat ng PUIs and PUMs gagawin naming zero sa NCR. And we believe that pagka once na nagkaroon tayo ng aggressive testing, doon po natin makikita, kasama po yung ating mga private sectors na yung mga workers nila ay matetest din, doon po makikita na pwede na po mailip yung condition ng ECQ. Sandali lang, Joseph. Meron lang akong itatanong din sa ating mga kalihim. Paano po yung mandato natin sa DOTR na magsimula na ng protocol para sa mga public transportation, at paano po nating maiintindi ngayon yung deklarasyon ng ating Secretary Tugade na pinag-aaralan yung restoration ng 30% public transportation? Just so maintindihan ng publiko po. Una-una, dahil sa decision ng ating Pangulo na i-downgrade na yung maraming areas ng Luzon para maging GCQ, patuloy din ang ginagawa ng mga sectoral policies, lalong-lalo na yung DTI, DOTR, para isubmit sa IATF. Ito yung proposal niya kung ano yung mga bubuksan na public mass transportation, anong klaseng reconfiguration ang gagawin sa upuan. Sa initial recommendation na nakita natin doon ay kasama yung
yung taxi, yung PUB,